Hello guys, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, share ko po sa inyo kung paano gumawa ng homemade fishball with sauce. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayong 500 grams of fish fillet, kahit ano pong uri ng isda ang gamitin nyo po. So, tinadtad ko po siya, pwede rin nyo po siyang steam o i-blender po. Meron tayong 1 cup of water, 3/4 cup of all-purpose flour, 1/2 cup of cornstarch, 1 whole carrot, grated po siya, 1 whole onion, grated, 5 cloves of garlic, 1 teaspoon of salt, 1 tablespoon of baking powder, 1 teaspoon of ground black pepper, 2 tablespoons of white sugar, 1/2 cup of onion leaves, spring onion leaves, at gagamit din po tayo ng Maggi Magic Sarap para lalong sumarap ang ating gagawing homemade fishball. Umpisahan na po natin ang paggawa. Unahin po natin ang ating all-purpose flour. Ang ating cornstarch. Asukal, asin, ating baking powder, at halu-haluin po natin siya para mag-combine ang ating flour, cornstarch, sugar, salt, and baking powder. Ilalagay na po natin ang ating pepper. Siyempre po ang ating fish fillet. Yung tinadtad na fish fillet. Ating bawang, spring onion leaves, ating sibuyas, carrots, tapos po i-mix po natin siya. Siyempre ilalagay na rin po natin ang ating Maggi Magic Sarap. I-mix po muna natin. So i-mix lang po natin ng i-mix hanggat mag-combine lahat ang ating nilagay na ingredients. Siyempre po lalagyan na natin ng tubig. So wag po natin biglang ibuhos ang ating tubig.
Ngayon naman po, gagawa po tayo ng fishball sauce. So, meron po tayong kasirola at nilagyan ko po ng 2 cups na tubig. Yan po. Tapos po, lalagyan natin ng 2 kutsarang all-purpose flour. Ayan. Tapos po, lalagyan din po natin ng garlic powder. 1 teaspoon po ng garlic powder. Salt po. Ayan po, so 1 teaspoon ng salt. Siyempre po, gagamit din po tayo ng soy sauce. 2 tablespoon po. Ayan. At kung gusto nyo po ng tamis anghang na sausawan, gagamit din po tayo ng chili flakes. So optional po ito. Kung ayaw nyo po na maanghang, pwede rin pong wala kayong ilagay na chili flakes. So, ayan po. 1 teaspoon. At syempre po, brown sugar. 1/2 cup ng brown sugar. Dinagdagan ko lang po ng konti. At syempre po ang ating hiniwang sibuyas. At i-mix po natin siya guys hanggang matunaw ang ating mga nilagay na ingredients o para mag-combine ng ating mga nilagay na ingredients. Lalo na po yung ating flour. So para po mag-combine ang ating flour. So ayan po, na-mix na po siya. So pwede na po nating isalang ang ating fishball sauce. Sasalang na po natin siya guys. So hintayin lang po natin siyang kumulo hanggang lumakot ang ating fishball sauce. Ayan po, so malapot na po ang ating fishball sauce. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan po. So ibig sabihin po, luto na po ang ating homemade fishball sauce. Ayan. Ngayon naman po, magpa-fry na po tayo ng ating fishball. So, nagpainit na po ako kanina ng mantika. So, gagamit po tayo ng 2 kutsara. Ayan po. Para po ma-form ang ating fishball. Ayan. Depende po sa inyo kung gaano po siya kalaki. So, magpa-fry lang po tayo ng ating fishball. Kailangan po wag po siya magdikit-dikit. May space po siya sa ating kawali o sa mantika.
Ito na po ang aking homemade fishball with sauce. Thanks for watching guys. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.